Ulam namin sa umaga, tanghali, tsaka hapon. Talong. Merong pritong talong, nilagang talong, pagbet na talong, tortang talong, madre de agua. Yung kinakain ng mga kan guys, yung mga hayop, mga manok, pato, baboy, kinakain nila to. Itong dahon. Ngayon kukuha tayo. Yan guys, tapos na naman ang anihan dito sa amin. Bali sayang lang itong kan guys, itong mga hindi natamnan ito dito sa banda rito. Kasi ito tinaniman nila ng talong pero hanggang 3 harvest lang naman sila. Marami pa siyang bunga pero hindi na nila tinuloy, bali pinabayaan na lang nila. Tapos bali dito sa amin naman guys, itong hindi nataniman. Ito guys, sa tito ko to. Ito yung sa amin guys, dalawang pilapil, dalawang ano yung hindi na anuhan na natamnan ng palay. Bali kamatis ang itinanim nila guys. Tapos sa baba din guys, madamo na. Kamatis din ang tinanim nila. Bali sana guys ito. Ang bali na harvest namin doon mahigit 25 yata yun. Ito sana mas marami pa sana kung tinaniman namin ito, pero ipinagarden ni father ko. Hopefully sana mag-click naman tong mga kamatis nila para guys, sayang kasi yung ani sana dito. Itong dalawang sana na to, dalawang pilapil na ito saka dun sa banda roon, bali mag-harvest sana yan ng mga kaya siguro ng 15 na kaban yan, pero yun nga guys, sayang. Tapos dito sa baba pa, dito banda rin, hindi rin namin tinaniman kasi pinatamnan namin ng kamatis. Dito maluwang pa to. Ito nag-harvest ito ng ng 15 kaban ito. Maganda pa naman ang ani ngayon guys, hindi katulad nung mga nakaraan na magagaan yung mga yung mga palay. Ngayon puro ang bibigat ng mga puro kargado talaga busog yung mga yung mga bunga ng palay. Ganina guys, pinakono na namin yung binilag namin isang sako. Bale yung isang sako guys na palay na binilag namin, bali 27 kilos yung guys, yung lumabas na niya na bigas. Pati guys, yung naman guys, may 15 kilos yata yung darak niya para sa mga pato. Ayan guys, may bigas na may darak pa. Ayan guys, meron pala tayong madre de agua dito na pinaparami. Wala ito guys, madre de agua. Yung kinakain ng mga guys, yung mga hayop, mga manok, pato, baboy, kinakain nila to. Itong dahon. Ngayon kukuha tayo. In-order namin sa Shopee ito. Subukan natin ibigay sa manok.
Gawin natin guys. Bali malinaw na yung pan guys. Tignan nyo yung tubig kaninang umaga. Kanto malabo. Kasi kagabi guys dito sobrang lakas ng ulan. Pero yung pan guys, yung galing sa bundok malinis pa rin. Hindi yun ano, kahit tumulan ng malakas, hindi yun lumalabo. Ito lang yung galing sa bundok kasi yun. Yes, tignan natin ngayon. Sige, dagdagan nyo. Sige, dagdagan nyo. Tumukuha sila ng talong guys. Ito yan. Dagdagan mo ito na yung mga malalaki. May dadaktulo na yun. Hindi ba ba dadaktulo yung babae ah? Malalaki dito na ito. Malilit din. Ito guys yung pinabayaan nilang tanim nila na talong. 3 points. Bali hindi na nila hina-harvest kaya na lang hina-harvest na lang ng mga gustong mag-ulam. Libreng ulam. Bali guys, ulam namin sa umaga, tanghali tsaka hapon. Talong. Merong pritong talong, nilagang talong, pagbet na talong, tortang talong. Kakasawa din guys. Eto guys noon sili, pero wala silang, hindi nila napakinabangan kasi hindi naman nila inalaga ang mabuti. So guys, eto bibigyan natin sa manok. Tingnan natin kung gusto nila. Ayaw sa yata nila. Hindi nila alam kainin. Kunin na lang natin yan. Kunin natin sa pato. Hindi pa nila alam kainin. Hindi pa nila alam kainin guys kasi hindi pa sila nakaano ng ganito. Pero yung asola yun kinakain nila.